welcome to our YouTube channel, and we are Going to going to bag raid mama's bag bag. raid Mama's bag Okay. because Ako maglalabas, this is so diba? good. Yung, And yung katulad dun sa ano. you don't. Okay. Ano natin? Siguro I hindi siya have ilalabas lahat. a lot of pouch here inside my bag. So let's start with, Tignan natin kung anong kaya nga, let's start with the black one. Black And pouch. I Di ba ako dapat maglalabas? Titignan nyo lang. what? Okay. This is so So, boring. inside this, ito, mga papel, payslip, tapos, Teacher pala ang Marika. tapos yung sa resibo nung Girl Scout, namin, registration, Yeah. nandito yung Money. card, tapos yung natitirang pera. Okay. Alam nila kung saan ang mananakaw din. Tapos, yung cellphone ko na hindi ko ginagamit, matagal ko na hindi tinarge. Yeah, Ano walang to? charger. Scotch tape, ano ba yan? Scotch tape. Ball pen, another signing pen, paper clip, It's yan, not paper clip. mga papel. Wala na. It's Then, a hair clip. sunod Yung brand yung cellphone siya. Cherry mo ba? Charat mo. my My phone. iPhone with M. Next is We have a case in here. red pouch. Di Kelly pala to. Mommy. Ay, ano to? D. Kelly. Oh, ito. D. Kelly. Gift ng mahal kong si Mark. What? Galing Japan. Hindi Oo. Bigay ni Tita Karen. No, it's not. This is Parang from bigay this ng is from cartoon. mahal ko Mark. From Japan. No, it's not. Okay. It's not. Ito, red pouch. No. Ang gulo ni JM. Mama. Ikaw ba may-ari ng bag? Manood kaya kayo ng bag raid. I don't want. Okay. Pusod. Ayaw. Next pouch is my kit. Beauty kit. No, Kit. Suklay. Shaver. May shave siya kasi mahaba to. Tapos, eyeliner. Eyeliner ko is NYC. And- Ano man dito yung ano? And Yan. And product namin is NYC eyeliner. and niche do Ano to? And this Mas- Nichido. This is Nichido. mascara and eyeliner. Combination. Eyeshadow. Mascara tas may eyeliner. Nichido. Nichido. Niche do ito. NYC Ay. yan. New York color. Tapos, High yung definition siya. Liquid Vice eyeliner. Ganda Lip tint and cheek tint. chick tint. Yan. Lip and cheek. Yung ano niya is Kyondi. Kyondi. Candy. Tapos, Kyondi. pudpud na magic lipstick. Pudpud na magic lipstick. Magic lipstick. Tapos, I have a lot of lipstick here. So, may Vice Ganda lipstick. May MAC na Matte Gossip Girl, number 1. My room. Tapos, Our room. ano po, ano? Mommy's vlogging Ito, na-erase na. Ewan ko kung anong pangalan. Say hi. Ang gulo mo, nag-vlog kami dito. Yeah. And then, ito. And this is Extended Play Giga Black Flash as mascara. Ewan ko. And product nito. Hindi ko makita. And that's Tapos, NYC na ano, na tawag dito? Stick foundation. hair dryer. Tapos, London siya. Hello Kitty. Canada. Hello Kitty eyelash curler. Siyempre, sharpener para sa eyeliner kung pencil eyeliner. Tapos, Milani pink craze na blush, powder blush. I want to Powder lipstick blush. now. Gumawa ka ng sarili mong bagay. Why, Ate?
ate, lipstick. Mint. Tapos, meron din akong mga medicine here. Meron akong, kasi ako may migraine ako, so may Saridan ako. Levocetirizine. Ito, pang Saridan din. Ito, ewan ko to yung binili ko na, Pang ano yan? yung pinabili nila sa akin. At Cremil S, kasi ako may, sa Lompas, may migraine kasi ako, may, yan, Saridan. And USB. Nakalagay dyan. Pwede pa to? Okay. Tapos yung, hair band. Hair band o headband? Headband. Ano, cord? Ewan ko. Cord ba? Rubber band. What's this for? Paper, Toothpick. earpiece. What is this for? Mga Sanrio. It's a And toothpick. Parang ano lang, pangkutkut lang. Yan. Okay, ito yung The laman. red and black band. So, yun to yung aking make-up. Ano to? Ayan. Beauty kit. Blush on. Milani. Ayan. Powder blush. Okay. Pero walang blush. Okay, next pouch is Pink a blue is pouch. color. And it's inside the blue pouch is charger. Ay, power bank, cord. Tapos yung ano ko, yung iba pang, yung charger ko ginamit ko kasi kaya wala na siya dito. This should So, be... this bag is for my charger. Wait. Power bank and others. So, dapat So, ano lang yan? Ewan ko kung Ito. bakit nandiyan. nandoon. Then, dahil ginamit ko to kanina, so, hindi ko na nabalik. So, dito dapat yan. This is also the USB also. Here, dapat. Okay. Yan. And then, next inside my bag is, ayan, ang gulo ng bag ko, is another pouch. Violet pouch. The medicine, So, dapat iba yung pouch. Hindi, wala na eh. Lotion. Bombshell Wildflower na Victoria's Secret. This is from Mama Naming. Ay, it's from Mama Naming and Karen. And then, tapos na yan. And then, sanitizer. Hand sanitizer. Yan. Alcohol atang laman yan. Tinanggal ko yung laman yan. No? Alcohol nilagay ko dyan. Toothbrush. Iba. Yan, nagdadala din ako ng toothbrush tsaka toothpaste sa school. So, ang toothpaste ko, Optic White. Maganda daw to. Colgate, Optic White. And then, Dental B. Wala na. Optic white. Bakit hindi? Colgate Optic white. Bakit wala yung pabango ko dyan? White yun. Asan yung pabango ko? Ito. Ito, dito. Ito dun. Pabango ko, Victoria's Secret din siya. Very sexy. From Mama Helena. Baliktad mo ang ilang ganyan. Oo, ganyan talaga yun. Kasi naka-flip. Gidad mo mali. Oo. And then, may bag to eh. Dapat Hindi, dito yun. Ito, headset. Pink headset. And hello! Naka-Daniel na ako. And this charger. Hindi, ginamit ko yan kasi kanina. Tapos na magmamadali ako. Hindi ko na balik sa pouch. Cord. Also cord. Ito, dito. And ball pens. Guys, naka-Daniel. Dapat yung ball pen nandito sa block. Ayan. Block Pakita mo yung ballpen ko. Ay. Ball pen ba dapat ito? Ito. Ouch! Ito. Tapos, ipakita mo yung... Ano siya? Charms sabi niya. Charot. Saan yung ano? Blue. MY gel. Gel pen yan. Ayan. Ito dapat to. Charger. Made in Korea to. Oh, bag ito yan. Tapos, yan. Tapos na yung mga pouch natin. So, ilang pouch to? 4. So, Pigment ink. Ako Bakit ano? Okay, ito. So, wait lang. I think wala nang laman yun. 4 na Oh, ito. pouch. Tanggal dito na kanina. Ginamit ni JN kasi yan. Okay, then, Wala na. yung polvo ko. Dito dapat pero hindi na siya kasha. Dito. Yung polvo ko sa pouch. Yan. No, I don't like What this. is the next mommy doll on top? Okay. Polvo I like this here. I like chocolate. I will put this to my bag And now. then, nail cutter. May nail cutter. Dito dapat to. Nail cutter. And then, may barya pa akong dos. You're so funny, mommy. Okay, wala na. Wala na. And Wala na. May Okay, that's it. So, No, wala it's na. not. Laman Meron yung bag pa ko. to. Wait lang.
Okay, so, bakit ba gumagamit? Bakit ba naka-pouch lahat? Okay. So, Organize. etong pouch na to, binili ko sa... Halika, ako nag-vlog. Halika, di ba binag-read mo ako? Bakit ako nag-vlog? Binili ko to in-order ko to sa Lazada. Naka-flash sale siya. So, 11.50 lang. 11.50 yung... Pero mayroon din 13.50. Hindi sila pare-parehas ng price. Ewan ko bakit. Dahil sa kulay siguro. So, 4 yan. Yan. So, ilalagay ko lahat yun sa bag. Yan. Para organize yung bag natin. Para hindi siya... Pero minsan, kahit may pouch, di ko naman nilalagay dun yung mga laman. Ayan. So, yan guys. Bye! Thank you for watching. Meron pa akong